Love Radio. Shout out sa'yo na birthday ngayon. Oy, tumanda na naman siya. Alam mo ba kung sino ang famous personality na ka-birthday mo? Hulaan mo kung sino. Si Taylor Swift. Mali ka. Si Taylor Swift birthday ngayon. So, ano namang kinalaman nito sa'yo? Wala lang. Iba kasi yung pakiramdam kapag nalaman mo, uy, may ka-birthday ako. Parang yun nangyari kay Aura yata yun, tsaka kay Karen Davila. Kung hindi ako nagkakamali, silang dalawa yun, diba? Yung tipong nalaman nila na birthday nila yung isa't isa. Parang ang saya-saya nila. Kulang na lang magpa-piesta sila dun sa buong barangay nila. Pero wala lang, nakakatuwa lang kasi na meron kang kasamang magba-birthday. Or may kakilala ka na parehas ng birthday mo. Pero hindi nakakatuwa yan kung yung birthday mo mag-fall sa Christmas season. Bakit ka mo? Kasi isa na lang yung birthday gift sa'yo eh. Parang sa nanay ko lang yan. Yung nanay ko, birthday niya December 25. Birthday ni Jesus, December 25. Siyempre, kinagabihan, bago mag-25, 24 po yan. At yan ang tinatawag nating Noche Buena. Tapos may bigayan ng mga regaluhan dyan. Yung nanay ko, isa lang ang natatanggap niya kasi combined na po ang Christmas at ang pa-birthday sa kanya ng ibang mga tao. Pero ako bilang anak niya, syempre, ibang lagay natin dyan. Minsan nga, pag mainit yung ulo ng nanay ko, tinatanong ko naman siya kung may sakit ba siya o nakakaramdam siya ng mga pagkahilo, pagsusuka, or whatever. Malay ko, baka buntis siya ulit. Ganyan. Charot lang, may darot. Pero kidding aside, kabisyo. Ang nangyayari na lang talaga pag nararamdaman ko na, uy, baka mamay nagkakasakit yung nanay ko, nag-aabot na lang ako. Ng pera. Kasi minsan, yun yung solusyon eh. Nakakawala siya ng nakakawala siya ng sakit. Ganon. Lalong-lalo na kapag yung 1,000, pinatong mo sa noo mo. Wow, parang instant towel na mainit-init pa. Wow. Charot, darot. Anyway, kabisyo, sana okay ka lang ngayon at sa lahat again ng mga nagsa-celebrate ng kanilang birthday. Yes, ka-birthday nyo, si Taylor Swift. Happy birthday sa inyo. At sa mga kabisyo natin out there na magse-celebrate ng birthday, nasa sakto, sa Noche Buena o sa Pasko mismo, wag na kayong masyadong magreklamo. At least, marami kayo nagsa-celebrate ng birthday. O kaya, try nyo na lang. Ganito gawin nyo. Sabay-sabay ninyong kantahan ng happy birthday si Jesus Christ. Akit kayo sa taas. Charot! Charot! Para maiba lang ng regalo. Nabiro lang. Anyway, sa mga kabisyo natin nakatutok ngayon, 3 to 5 p.m. nyo po ako makakasama. Kapiling ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pera. At least palagi naman akong maganda. This is me, the one and the only DJ Rocky Tera. And today, Wednesday, araw ng mga syempre mga maeel. Mga maliligalig sa chismis. Wednesday pa lang maliligalig sa chismis. Hindi ma-L as in maloko Iba po yun pag Friday yun. Kaya naman ibibigay ko na po ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files. Nakabuntis ng iba ang boyfriend ko. Pinili niya ako, pero magpapakaama siya sa bata. Ay nako, nakakaasar talaga yung mga ganitong klaseng secret. Pinapainit ninyo ang ulo ko. Parang kailangan ko ng maraming 1,000 pesos. Mga 350. Charot!
Charot. Bakit naman kasi? Bakit pa jojotis ng iba kung meron namang girlfriend? Tsaka bakit pumapayag yung iba na merong kahate? Bakit merong ganun? Anyway, abangan po natin yan sa aking pagbabalik. Kasama niyo po si DJ Rocky and you are listening here sa stasyong number 1 sa mga malulupit, manggapang, sa kakalsadahan. 90.7 Love Radio. Up next is DJ Rocky's Secret Files. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya! May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Sa